Panis ka Panis muna. ka. Ya, ngiti ka muna sa camera. Labo. Labo, gago. Iwan. Grabe. Niwanan pa. Dito tayo mag-video, dito tayo mag-video. Ronald Bigol versus Nopal Mo. Puto ko yung gago. 1v1, 10k pusta. 10k pusta oh. Oh. Yan, live kaya may load ka? Wala kang load yung eh. Hindi, video lang, no? Video lang. 40k, 40k, bakit? Naka-video na to. Si Westbrook, V1. Ronald Bigol versus Nopal Mo. Uy, grabe. Gusto ko na cameraman yan, oh. Uy. Takang bola, nog. Pasok mo. Tagang ina na bubble storage na, oh. Tinira. Pasok. Yan, tingin ka muna sa camera. Yan. Sabanog. Bang. 3-2. Manog, napasupit mo muna. Ronald Bigol tsaka Ormoc. Tinira. Pasok. Tingin ka muna sa camera. Yun na, defense. Alis card. Porto. Panis ka. Bang. Score. Gawin yung ginagawa ko. Nakasahin kaya? Oo, tayo mo nakasahin eh. Magulang. Balon! Paano na ngayon? Ay, gabi ayaw. Pasok na huwag. Panisin mo. Para sa vlog. Gawin yung ginagawa ko, Nog. Ano yung score, ya? Score. Porto. Sarjera na tayo. Hindi rin ako naniniwala eh. 5-2. Banse na. Pera. Tayo next, ya. Banse. Monkey defense yun, Nog, ah. Monkey defense. Sa mga... Uli! Bilis. Nog. Tingnan mo na sa camera, Nog. 6-2 lot. Tumbok ka na ya. Oh. Good. Ayun na, panira na yan, oh. Bang. Okay. Sa'yo mo ako eh. Nick, tapos video tayo mamaya edit mo. Hey! Alas ka rin, 6-2. Ha? Hindi ako sa'yo. Kapag talaga ako hold court. Nakalaro daw siya whole court. Nakalaro lang daw niya sa Amparo. Okay. Panis ka. Sa akin, hindi na videoan. Ito na siguro kung wala si Luis Giras, palpal siya doon, no? Sa ganun yung galaw. Sayo. Saan nakakita mo? Hindi niya kaya yung si Luis Giras. Si Pagrigo na nawala ng iPhone.
Mag-isa na lang siya doon, naaagawan pa siya. Si Pagirigan na wala ng iPhone. Gabi, cellphone yun. Ano? Mag-isa na lang, naagawan pa. Side step, no? Ganunin mo na, go, ganunin mo. Batak siya. Ano mo lagi nasa auto si Kuya eh. Good! Nakataas pa isang paa. Nakataas pa isang paa nun. Hindi ako kanino, vlog ay niya, ano. Uy, Kiking, hindi mo tinawagan? Anong tawag dun eh? Ito may tawag dun. Ulit mo likod ng paa. Tawag ba dun? Grabe! Kanya ulit. Parot yan niya eh. Papahod yun na talaga dyan eh. Pinaikot-ikot niya. Iskar! 7-4? Eh, dito ko patuloy. Tanga ka eh. Bang! Pabagtripan na naman niya. Sabi lang. Tira mo. Pasok na. Bang! Wa. 8-5. Kami tayo. Volleyball. May apa B. Ay, hindi natuloy yung video. Hindi ako sa court gago. Wait lang, parang hindi ko makita eh. Sino kayo nagtututmakan dyan? Okay na yan. Score 9. 8. 8 pa lang, no? Ay, hindi, 9 na. Ay, 5 pa lang. Ilang ah. Alisin mo yan. Bang! Ang bang. 8-6. Outside shooting ah. Hindi ka sa perimeter. Uy, gago, grabe. Medyo traveling lang. Edit girls doon. Nahabol na. 8-7, no? Isa na lang. Halo pa sinag-nog. Pakin mo sabay sila. 20 yan, tanga. Busin mo na Nog, para maiksi lang yung video. Oo nga. 37. Wait lang, matapos na to. Tapos taas. Sinubo ka na. LBUN yan. Ano? Taga-Ormoc versus Ormoc. Ronald Bicol versus Nagnog B. Ano? Urmok. Nog ormok. Ito mga nakataligod siya. Huli. Uy, wala. Hindi na nahabol. Tanda. Ginagawa yun eh. Kaliga, bawal. Sige, gagayahin ko dadok. Bawal yun, taka. Sirigrig ka, tinatawagin sa doon. Bawal yun, taka. Yan naman, tinira mo eh. One stop. Wala pa. Ay, warning pala. 12, di ba? Hanggang 12. Bang! Bang! Parang kasi flash siya. Parang kasi flash siya. Ano under? 15. Ano?